Hello. Thank you. Mami ako. Hello Yes. po. Thank you po. Tomorrow ko na lang bibigay yun. Wow naman ang baby ko. Mama. Hello. Muna. Hello, Hello. Mat. Thank you po. Mami ano Yes. gawa mo? I'm eating breakfast Mami, po. Breakfast po. How are you? Mami Very good naman ang baby ko. So gwapo Mami naman. tingnan mo. Oh, ano po? Oh, may birthday? Ha? May star ka? Binibidyo kita, Wow, baby, may ha? star. Binibidyo kita. Mamaya, isasend ko kay Daddy Lo. Bicol oh. Po? Ah, they have star? Wow! Good job! Ito. Ano daw? Ah, sticker! I thought, Unicorn. ano? Ah, unicorn? Unicorn? Oo nga, unicorn. Oh, ano pang gagawin niya? Usap po sa mami na. Baby! Later, tatawag Daddy Uy, Lo. Uy, dito ka muna. Dali na. Uwi na tayo. Dito ka usap sa mami. Uy, Mami Po. Oh, what did you do now? Ha? Reading? Pumpkin. Pumpkin. Pumpkin? Lollipop? Oh. Mat, don't eat sweet na muna. Because you have cup eh. Ang taas naman yan. It's not papaya. Ang taas naman papaya niya. Para dito eh. Gwapo naman ang anak ko, baby. Naku po. Drink ikaw ng water, ha? Kasi matamis yan. Machas. Oh. Kasi dito kami dito pa. Hak mo yan. Hawak mo Dito. po. Hawak mo po. Say opo. Always say opo. Di ba? Nagagalit ka kay Mami Sandy? Di ba? The last time? Kasi hindi nag-opo si Mami Sandy kay Mami La. Oh. Always oh say my opo. God. Oh, nag-vlog ni mami. Nagali mat-mat. Ha? Dirty na. Takuan na rin. Maliit yung damit. Ang liit nga, baby. Maliit nga. Maliit siya, baby, sa'yo. Mat! Look! Small! It's not fit. It's not fit po sa'yo eh. I'm gonna buy new one. I'm gonna buy new one, ha? Look, oh. I think it's fit for Abia only, not for you. For Abia, your cousin. Oh. Yeah. I'm gonna buy new one. Because this one is small. Big. Yes, big. Sabi mo ko din. Hak mo yan. Don't Mo worry. kain yan ah. Don't worry. I'm Mo gonna buy kain new yan. one. Sulit ka sa akin. Baka kain mo yan ah. This one fit for Abia. My goodness. Because you're big eh. Di tuloy ka siya sa baby mat. Buti na lang may sasambot. Gawa ko update. Di bale pag pumunta si Ninang Denise dito, pupunta kami sa store.
Titingin kami doon ng Jordan ni Matmat. Oh, oh, oh. O, di ba? O, di ba? Paano sabi ni Matmat? O, di ba? O, diba? You're so gwapo Eh. naman. Ha? You make my day again? Ha? Oh, guys.